Oh, good morning, Western Pangasinan Cycling Team. We have here Fred Aquino, the lone survivor of the most veterans of the tour. So, sir, ang katropa ko. Nanalo ngayon. Siya na yung leading sa senior. Ano masasabi mo, sir, sa pagkapanalo mo ngayon? Hindi ko akalain dahil alam ko talaga mahina ako sa kyatan pero nakachamba din. Nakachamba ka ngayon. Alam ko magaling sa kyatan, si Navarro talaga. Wala dyan. Kaya nasabayan ko sila kaya medyo sa sprint. Medyo nakalamang lang ako sa sprint. Oh, winding yung dinaanan natin. Tapos matindi yung Anli Ahon. So nakita ko yung potential mo naman. Kaya nito. So ngayon ikaw ang leading sa senior category. So pagpatuloy natin, pinatag nyo yung bundok. Oo ay. Lalakas ng mga kalaban. Kaya kapag hindi ka magtiis, talagang wala. Basta dinire-diretso mo na. Oo. Oh, sige sir. So, huwag niyong kalimutan panoorin ang mga vlogs namin dito sa Western Pangasinan. Manood kayo ng Els TV Vlogs sa ating coverage ng Western Pangasinan Cycling Race. Thank you very much, Sir Fred. Thank you. Thank you.